Wow. Hello mga kuwigel! Po, ayan, ang mumukbang po natin ay 3 kilo na baked lechon liempo. Tunto. At meron po tayo dito ang garlic butter tiger prawn. Yan, ang sarap. Meron po tayong sausawan, lamang tomas at suka at ang maraming kanin. Kaya bago po tayo magsimula, pray po muna tayo. Ama, maraming salamat po sa pagkain pinagulog niyo po ngayong araw nito at maraming salamat po sa buong araw na kaligtasan. Ganyan po mga viewers namin at maraming salamat po at magkakasama po ulit kami kakain sa isang pagkainan. Maraming salamat po, Ma. Ito po sa madalayan ko sa inyong bugtong anak. So, Kristo na matapagligtas sa amin. So, yun. Hugas na po tayo ng kamay. Mukbang na po tayo. Yan. Bago tayo magsimula, hiwain po muna natin. Yun, hiwa na po. Ayan, ito kukunin ko yung favorite ko. Wow. Init pa. Okay na. Nasubo pa para sa inyo. Kana. Sarap. Okay. Kain po. Sarap. Ang init pa po. Super. Wow. Wow. Yung mga ano, parang aligi yung dito. Kulay ano na, ni orange. Yung Ayun, oh. lige. Sige po. Kung makikita lang nila ang usok, no, ano, sobrang init pa po. Juicy.
Lasa ng cucumber, lasa ng watermelon. Nasuka, no? Sarap na ano? Garlic butter. Mahipon. Diba? Sarap. Grabe, init. Paborito na po yan. Sarap. Sarap po. Actually, marami pa ang garlic butter na ano, yung tiger prawn po natin. Inaw namin na lahat dahil sobrang dami po pagkain natin. Hindi ko naman natin maubos. Ay, sorry. Ay, comment down below ho nga pala kung gusto nyo pa ibalik yung ating dating, nung mga una natin na meron tayong mga topics, na kahit pa paano yung mga natututunan, yung mga words of wisdom po, kahit pa paano maka-inspired, hindi lang yung puro kain tayo. Diba? Kasi dati ho, ganun ang content natin eh. Mukbang at the same time, meron po tayong mga topics. Para magkakaroon tuloy tayo ng conversation yung, yung communication sa ating mga viewers. Nanginginig pa. Kaya sa totoo kay Ma'am Christy Malano, kasi yan yung pinaka-ano eh. Yung pinaka... Yung ba sa isa ho, sa pinaka-ano, yung pioneer po namin mga viewers na Ma'am Christy. Tapos marami pa rin ho, iba na ano. Hanggang ngayon, nandiyan pa rin po kayo. Maraming salamat po. Si Ate Che, tsaka Kuya Jojo, Ate Jackie. Alam mo, sobrang lutong nitong balat nito. So, sobrang lutong talagang Mayayanig ka. mayayanig ka. Yun naman pong tiger prawn natin. Ang daming garlic. Sarap. Gusto, ati tayo dito. Wow. Ay, nagtarit. Wow. Naku, kung nakikita niyo sana. Meron siyang halki. Ayan. Sarap. Ayan. Huh? Sarap. Kainin na ng kanin. Kain lang ng kain. Sarap po. Lasa talaga pag lechon, no? Kasi manamarinate po yan, eh. Pero actually, kahit hindi ko na i-marinate, kahit salt and pepper lang po, talaga malasa kapag roast. Kakan lang. Sorry, sa'yo, kakan pa? Kakan ka pa? Saan na? Oh, saan sa'yo? Kusong pa, ano? Kusong ka ba? Sige po. Kaya ko sa'yo? Hati rin tayo sa balat, syempre. Sampin natin Alam mo ito. balat.
Sarap. Kasi may mga nababasa na rin tayo ng mga nagre-request na yung katulad ulit natin, ng mga topics natin, paano natin napalaki ng maayos ng dalawang bata, mga suggestion nila. Kaya sana maulit-ulit natin yung mga topics po. Naglaki na siya. Tamang gagaling sa kanila yung yung topics na although hahaba po talaga oras natin noon, no? Yes. Kaya humaba oras natin, umikli yung oras natin kasi nauso po yung paiklian ng oras eh. Oo. Kaya ayun po, tayo doon. Nakisabay ho tayo, kaya nawala yung natin eh. Kaya mapansin nyo, 15-13 minutes. Tapos nakagad yung mukbang natin, nagmamadil ko kumain. Para lang po matapos po yung oras natin gano'n. Ganda ng kulay, oh. Grabe. Dahil din po sa mga viewers namin, mga ano. Kasi papansin nila, pag kumakain, ganun tayo. Kaya ang naging po namin is wiggle. Kaya naging ganun ang ating, hello mga ka-wiggle. Tsaka yung yung dahil dun sa baby. Hindi po sa amin galing yung Gumaga, kawigel sa isang supporters po. Oo, na may baby na gumaganon din siya. Gaganon siya habang Nagbibigil-bigil, kaya siya yung nagsabi na, yun lang po, pwede yun po, parang ha? Kasi dati, ado lang tayo di ba? Let's fight! Oh, let's fight. Wow. Reminiscing. Okay, shoutout na tayo. Akin na po. Ano naman katulad ka? Ayan. Ay, hindi mo kaya na. Okay na. Thank you po sa mga nanood sa ating premiere at sa mga nagpapa-shoutout sa premiere. Ito po sila, Eleria Gumbok Calburo, shoutout Ezra Lobaton, Samantha Berdin, Kitty J. Kitchen, Alona Costemiano, Sherlyn Almasan, Lenelyn Aguado, shoutout po, kay Jeremiah Nieva, kay Inday Higap Vlog, Ayun. Angelica Macha, shoutout Jeremiah Nieva, Lenilyn Aguado, Sherilyn Almasan ng Tarlac, Ezra Lobaton, Danny Gaming Team Samaol, shoutout po, kay Joey Santileses ng Southern Leyte, Alona Costimiano A, shoutout sa kanyang shoutout kay Raymark Bantola from Tacloban, Roblox Spider Gaming, Ryan Tiedra, and kay Clyde Ibar. Ayan. Kay Camille. Kay Camille San Vicente. Yan po, natapos na po yung masarap na mukbang natin. Siyempre, maraming salamat sa Diyos sa pagkain ng club niya. Sobrang salamat po mga kawigil sa palagi ang pagtsalo po sa amin. Pero bago po yan. Ingat ko kayo parate. Kaya, bigla lang wala.